Magandang morning po sa mga kababayan nating magsasaka at mangisda. Habang kayo po ay nag-aalmusal at naghahandang magsaka o lumaot sa dagat, samahan niyo po kami sa kalahating oras ng kapaki-pakinabang na usapan ukol sa industriya ng agrikultura at pangisdaan. Ako po inyong lingkod, Diane Querer. Ngayong umaga pag-uusapan natin ang ginagawang paggabay ng pamahalaan sa ating industriya ng tabako. Malago po ang produksyon niyan, lalo na sa rehiyon ng Ilocania. Nariyan po ang National Tobacco Administration o NTA para talakayin ang mga bagay-bagay ukol sa ating lokal na produksyon ng halamang ito. Samahan niyo po kami dito lang sa Biyaheng Bukid ni Manny Piñol. Iginawad ng Department of Agriculture o DA sa lalawigan ng Cavite ang 17.4 million pesos na halaga ng agri-fisheries projects, kasabay ng agri-trade fair and exhibits na idinaos nitong Oktubre sa 13 Martires Provincial Gymnasium. Ang dalawang araw na pagtitipon na may temang produktong pang-agrikultura, mura't masustansya para sa malusog na masa ay dinaluhan ng mga magsasaka at mangisda mula sa 7 lungsod at 16 na munisipalidad ng lalawigan ng Cavite. Kasama sa proyekto ang 12.4 million pesos na halaga ng farm machineries, inputs at planting materials at 5 milyong pisong halaga ng grill nets, mga bangkang gawa sa fiberglass at iba pang kagamitan sa pangisda mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Sa kanyang unang pagbisita sa probinsya, inatasan ni Agriculture Secretary Manny Piñol si Cavite Governor Jesus Crispin Remulla na alamin ang mga lugar na pwedeng pagtayuan ng mga solar greenhouse na posibleng maitayo sa pakikipagtulungan sa isang dayuhang kumpanya. Sa kasagsagan ng Farmers Forum, kanyang pinakinggan ang mga hinaing at usapin ng mga magsasaka at mangisda sa lalawigan ng Cavite at siniguro naman ang agad na katugunan ng mga ito. Kanya namang inatasan sina DA Region 4 Executive Director Arnel de Mesa at BFAR Director Lilian Garcia na beripikahin ang mga napag-usapang hinaing. Malaking bahagi na ng ating agrikultura ang pagtatanim ng tabako. Panahon pa nga lang po ng pananakop ng mga Espanyol ay nakilala na ang kalidad ng tabako na ating pong itinatanim sa ating bansa. Pangunahing sangkap ito sa sigarilyo na kinukonsumo ng ilan sa ating mga kababayan. Pero dahil sa masamang dulot ng nikotina sa katawan at ang ilang restriksyon ang isinasagawa ng pamahalaan para dito, ay naapektuhan din po ang industriya ng pagtatabako. Sa hamong pong ito, tumutugon ang National Tobacco Administration o NTA at para talakayin sa atin ang iba pang usapin ukol sa tobacco industry ng bansa, makakasama po natin Dr. Robert Ciares, Administrator ng National Tobacco Administration o NTA. Magandang umaga, Dr. Ciares. Dr. Ciares, simulan po natin sa tungkulin po ng National Tobacco Administration. Ano po ba ang pangunahing mandato ng NTA? The mandate of the NTA is to improve the living condition and to uplift the lives of the tobacco farmers. Sir, paano po natin ina-uplift yung quality of life ng mga tobacco farmers natin? Ano po ang mga programa natin sa NTA? Yung mga programa namin sa NTA, yung nagbibigay kami ng cash assistance, production assistance. Pagdating, sir, sa cash assistance, gaano kalaki yung halaga na binibigay po nating financial support po sa ating mga tobacco farmers? Kung ano kailangan nila, binibigay namin. Pero with interest. They have to pay that after 2 years or after 1 year at 6% per annum. Hindi naman po kailangan ng collateral dyan, Dr. Ciares? Hindi. Wala tayong collateral. Okay, doon naman, sir, sa production assistance, paano natin tinutulungan yung mga tobacco farmers natin para iangat yung produksyon ng kanilang tobacco? Well, we have enough money for that purpose. We have around 100 million for that matter. Malaki yun, sir, ang ating pondo para dyan. Paano po natin nasisiguro, sir, na ito ay yung pondo pong ito ay talagang mabibigay po doon sa mga nangangailangan po nating magsasaka ng tabako? Actually, they're being monitored by the TPROs, tobacco regulating officers.
Sila nagmo-monitor sa mga binibigay namin pera. Okay, ito po ba ay direkta sa mga magsasaka natin o pinapadaan po natin sa mga kooperatiba o sa mga local government units, Dr. Kung minsan sa kooperatiba, kung minsan naman pwedeng individual, basta nagbabayad lang yung utang. Yun lang dapat, kailangan magbayad They have to ng pay at utang. least 85% of their previous loans. Okay, Dr. Ciares, kamusta po ba ang industriya ng tobacco po sa ating bansa? Medyo bumababa ang production ng tobacco. Yung the number of farmers have been eventually decreased together to 17%. At saka yung ano naman, yung the hectareage that are being planted with tobacco decreases to 15%. Those are relevant percentage, Dr. Ciares. Ano-ano po ang mga dahilan? Bakit bumababa yung number of farmers natin and also in terms of the number of hectares? Maraming problema po yun, lalo na yung WHO. Yung convention ng WHO or tobacco control, they are very aggressive in leading the nation not to smoke cigarette. Also, we have the executive order of the president, executive order number 26, and also the syntax law, the 10351, that increases the excise tax of tobacco. Like for instance, one pack of cigarette, the excise tax is 30 pesos, regardless of class of cigarette, premium or the low-grade tobacco, they have the same price, excise tax to be deducted. Okay, so ang epekto po ba nito, sir, dun sa excise tax ay bumababa ang demand ng mga tao sa tobacco o mayroon namang dagdag kita doon sa mga magsasaka natin? Medyo bumababa. Kasi yung mga the smokers or the one who uses the smokers, medyo bumababa, hindi na sila bumibili. They have to buy they don't buy the premium cigarette anymore, but rather they buy the lower class cigarette. Okay, so it seems na ito po ay nananatiling malaking pagsubok sa industriya ng ating tobacco industry at syempre po sa mga magsasaka natin ng halamang ito. Paano po natin tinutugunan, Dr. Ciares, ang pagsubok pong ito? We have to support the farmers, like for instance, the tobacco contract growing system, the curing barn assistance, Simulan natin dun, sir, sa tobacco contract growing system. Ano po ito, Dr. Ciares? the farmer look for a contractor, like for instance, the tobacco manufacturers, the PMFTC, the Philip Morris, ULPI, United. We have so many tobacco manufacturers. Kumbaga, yung NTA, sir, pumapasok na kayo doon sa pagkatapos ng produksyon nila, kayo ay tumutulong para humanap doon sa mga contractor. Yes. Okay, bukod po doon sa tobacco contract growing system, ano po yung programa ng NTA para solusyonan po yung challenge na kakaunti po ang bumibili ngayon, sir, ng tobacco dahil sa mga restriction ng pamahalaan? Yun nga, yung cost assistance and production assistance, tinutulungan namin sila. Okay, sir, meron po bang programa ang NTA patungkol naman dun sa mga alternatibong pwedeng itanim ng ating mga tobacco farmers? Pagkatapos ng tobacco season, ang ginagawa namin
tinutulungan namin yung mga farmers to produce the other livelihood products. Like for instance, the corn, vegetables, and all crops that high value crops. So, pagkatapos pala ng tobacco season, mayroon pa silang mga pwedeng ibang itanim para sigurado na mayroon silang kikitain. Meron silang kikitain. Alright, wag po kayo nga alis, patuloy pa rin po ang ating talakayan patungkol sa tobacco industry ng bansa. Magbabalik pa po ang Biyaheng Bukid ni Manny Piñon. Ang pamilya ko, mahirap masatisfy sa pagkain. Kaya ang solusyon ko, all-around kasaba. Pampalusog sa health conscious, ulam para sa mapili, dessert para sa lahat. Sarap ah. Kasagana sa sustansya. Napatunayan pampababa ng kolesterol at pangalis na stress. Ang laban din sa rayuma, fever, headache, at marami pang iba. All-around kasaba. Kasagana sa sustansya. Sarap-sarap pa! Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Nagbabalik po ang Biyaheng Bukid ni Manny Piñon at nagpapatuloy rin po ang ating talakayan patungkol sa tobacco industry ng bansa. Kasama pa rin po natin si Dr. Robert Ciares, ang Administrator ng National Tobacco Administration o NTA. Dr. Ciares, I'm curious, mayroon po bang specific directive si Secretary Manny Piñon sa National Tobacco Administration? Ang specific na advice niya sa amin is you have to spend your money. You have to spend whatever money you have just to improve the lives and the economic condition of the people. Yan naman ang sabi. Okay. Sir, mayroon tayong mga programa sa NTA. Gusto kong malaman itong Farmers First Policy. Ano po ba ito, sir? Yung Farmers First Policy, yun ang ginagawa namin kung anong kailangan ng mga farmers. Like for instance, kailangan nila ng seeds, kailangan nila ng fertilizers. Kung ano mang kailangan nila, So, we are going to provide them. okay. Ito po ay para doon sa pagtatanim ng tabako at pati Not na rin necessarily sa high tobacco. value crops. Minsan meron mga high value crops. After the tobacco season, magtatanim ulit sila ng high value crops. Tinutulungan din namin. At lahat ng kanilang kailangan, nandyan ang NTA para mag-provide. Even in rice production, tumutulong din kami. Bibigay kami ng abono for that matter. So sigurado talagang may kita ang mga tobacco farmers natin. Sir, paano pag i-avail nila yon? May mga kailangan ba silang gawin, requirements, o readily available nito para sa kanila? Pinapuutang ng po namin yun. Pupunta sila sa branch offices para then apply for a loan. Tapos after yung TPRO, yun ang pupunta sa field para tingnan nila kung ano mga kailangan. Okay. Sir, in terms naman po of export quality ng ating mga tobacco, paano po natin ito ina-address, sir? Kailangan it should be competitive, yung mga export quality natin. Like for instance, we have yung tobacco from Isabela is competitive to that of the
product of United States. Mataas po ang nicotine level. Kasi ang kailangan po sa tobacco, you need to have a high level of nicotine. So sir, yun yung advantage natin. Kung ikukumpara natin yung produkto ng tabako dito kumpara dun sa mga produkto ng ibang bansa. Opo, kasi dito sila bumibili, lalo na sa Isabela. Okay. Dito po sa ating bansa, sir, ano po ba yung mas malaking percentage natin? Mas ma-import po ba tayo o mas ma-export po tayo? Mas malaki ang importation natin kaysa exportation. Yun sana ang gusto namin itaas yung exportation 5% at ibababa yung importation. Currently po ba, sir, gaano kalaking percentage yung importation natin as compared to exportation? I think it's more or less almost 1/2 maybe. Okay, in terms of research and development naman, sir, kasi most of us, ang alam natin, yung tabako, ginagamit lang pang sigarilyo. Mayroon po ba tayong mga ilang panggamit ng tobacco bukod po rito? Hindi lang naman pansigarilyo yung tabako po. Actually, yung tobacco dust, meron kaming tobacco dust that is collected from the sweepings in the trading centers. Sweepings. Ginagawa namin yun na ginagawang tobacco dust, yun ginagamit sa mga fish ponds para pamatayin mga molluscides. Bukod po dito, sir. Then also, from the tobacco, gumagawa din kami ng paper, papel, at saka pesticides for ornamental plants. Ito po, sir, ay commercialized na po ngayon. Marami na po tayong Bumibili po. Lalo na yung tobacco dust, maraming bumibili. Those engaged in fish production sa Pangasinan. Okay. Ito naman, sir, itong renewable fuel wood energy. Ano po ito, Dr. Sares? We are advising the farmers to plant ipil-ipil. Ipil-ipil. Kasi mabilis po yan na lumaki. Mga 4 years, pwede nang i-harvest. At ginagamit yan sa panggatong at saka ginagamit yan sa curing barns. Yung pugon, ginagawa yun. Yun ang ginagamit sa pugon. Okay. Ilang mga panghuling tanong na lang, Dr. Sares. Paano po nakikita natin in the future ang industriya ng tobacco sa ating bansa? Ang industriya natin sa tabako, I hope hindi mawawala yung tabako. So long as people smokes. Kasi I used to smoke also. Kasi kung nag-i-smoke ka, hindi mo na mahirap pigilin. I have to buy even if the cigarette costs more or cost. Kaya ang ginagawa yun ng mga kasi naging addictive ka na sa cigarette smoking. Okay, panghuling mensahe na lang po natin, Dr. Sares, sa ating po mga manonood at tagapakinig ngayong umaga. Thank you for the PTV4 sa pagtawag nila sa akin. Alam niyo po, gusto namin matulungan yung mga farmers, lalo na yung mga those especially in the northern portion of the Philippines. Dito sa north, yan ang the major pillar of industry ng ang mga Ilocano. At saka, that is the lifeblood of the people in the north. Kaya sana to continue planting tobaccos habang may bumibili at habang may gumagamit ng tabako para makatulong sa industriya natin. Kailan po?
Alright, thank you very much, Dr. Robert Ciares, Administrator ng National Tobacco Administration o NTA. Thank you for your time, sir. Maraming pong salamat. Sa punto pong ito, panoorin naman po natin ang pagsusumikap at pagunlad po ng mga magsasaka sa tulong ng tamang kaalaman mula sa Department of Agriculture o DA dito lang sa Agri sa Agri. Problema ko noon sa aking pagsasaka ang makinarya. Kulang ako sa puhunan at kaalaman para mapalago ang pananim ko. Pero hindi ako nawala ng pag-asa na may mahahanap akong paraan para tugunan ito. Likas sa mga magsasaka natin ang maghanap ng paraan para mapabuti ang kanilang kabuhayan. Kaya kami sa Department of Agriculture Region 11 at sa Office ng Provincial Agriculturist ng Davao del Sur ay natutuwa dahil sa pamamagitan ng mga programa namin ay natutugunan nila ang kanilang mga pangangailangan. Kabilang sa mga programang sinalihan ko ay Demonstration Farm, Farmers Field School at High Yield Technology Adaptation Program. Nagkaroon din ako ng pagkakataon ng mabigyan ng financing sa pamamagitan ng pagsali ko sa mga kooperatiba. Dahil dito at sa makabagong teknolohiyang natutunan ko, napag-aralan ko ang iba't ibang paksa gaya ng rice culture, seed selection, land preparation, size of seed bed, and seed broadcasting, water management, fertilizer application, at pest management. Kaya naman lumago ang produksyon nila, nabawasan ang gastos tuwing post-harvest, nakagamit sila ng magagandang uri ng binhi at natuturuan pang gumamit ng modernong teknolohiyang pansaka kaya lumago ang kanilang kita. Dahil sa nadagdagan ang kita ko, mas natustusan ko ang pag-aaral ng mga anak ko. Ngayon, dahil sa maganda kong karanasan, binabahagi ko sa ibang magsasaka ang magandang balita tungkol sa paggamit ng tamang teknolohiya ng pagtatanim ng palay. Nagiging epektibong testimonyal na sila ng tagumpay na nakamit sa paggamit ng mga programang inilaan sa kanila ng gobyerno. Kapag ginamit ito ng ibang magsasaka, mas matutulungan nilang maging sapat ang supply ng bigas sa lumalaking populasyon ng ating bansa. Patuloy kasing lumulubo ang ating populasyon, pero hindi naman lumalawak ang mga bukirin. Kaya ang solusyon ay hybrid rice adaptation. Tunay itong makabago at matalinong pagtugon sa modernong panahon natin sa pangunahin nating pagkain. Nakakatuwang makita na maraming Pilipino na ang nagtatagumpay sa larangan ng agrikultura. Patuloy po sana kayong magsilbing inspirasyon sa iba na ang tamang kaalaman ang tulay sa pag-unlad. Samantala, mula po October 23 hanggang 28, magaganap po dito sa bansa ang 12th Conference of the Parties Convention on the Conservation of Migratory Species of Wild Animal o CMS-COP12. Ang Convention on Conservation of Migratory Species ay isang kasunduan po sa pagitan ng ilang bansa o kung tawagin ay party states. Layunin nito na pangalagaan at protektahan ang ating wild animal species na nilagdaan sa Germany taong 1979. Bago po tayo pansamantalang magpaalam, nais po namin pasalamatan si Assistant Secretary Dax Casmin para po sa ating venue ngayong umaga. Pasyalan po ninyo ang Agribusiness Development Center Export Showroom. Dito po ito sa DA Central Office, Elliptical Road, Quezon City. Makakabili po kayo dito ng mga dekalidad na agricultural byproducts. Marami pong salamat sa pagtutok sa aming programa ngayong araw. Pansamantala po muna nagtatapos ang ating palatuntunan. Samahan niyo po kami sa susunod pang Sabado at Linggo, alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga. Ugalin niyo pong tumutok sa makabulang teleradyo programs sa PTV at sa Radyo Pilipinas 738 kHz sa inyong AM dial. Muli ako po si Diane Kirel at ito ang Biyaheng Bukid ni Manny Piñol.